Guys, unbox na natin yung ating sponsored product. Yan, meron akong scissor dito. Madali lang naman siya. Tignan natin ng konti. Oh, you're excited? Oh, she's excited. Wow! Ayan. Ito na siya, guys. Ay, nagkalat na yung aking anak. Sabi lang natin. So, ito siya. Ito siyang bubble machine. Ayan siya. Kulay black siya. Tapos, black siya sa labas. Ayan guys, excited. Makikijoin siyang mag-unbox. So, yun guys. Ito yung ating product na i-review. Isa siyang bubble machine. Ang brand niya is Zerhan. So, model is model number QBE806. So, yan siya guys, yung itsura niya. And then, dito, product name is Bubble Machine. Ayan, model QB806. Ayan, suitable age 3 years old. 3+ years. So, meron siyang warranty 45 days, money back, and then, friendly, easy to reach support. So, yan. And then, sa package content, meron siyang isang bubble machine, meron isang AC adapter, and then isang user manual. And then, meron siyang 6C type batteries, pero not included. Kaya, kailangan pa natin ng battery dito, guys, kasi not included. And then, handy handle, 13.5 ohms capacity, 2 gear adjustment, and chargeable battery siya guys. Wow, maganda. Chargeable, battery. Kasi, lagi akong bumibili ng bubble machine sa Walmart. Puro batteries. Kailangan laging may batteries. So, ito, chargeable siya. Pwedeng i-charge. So, parang electric to, no? Sinasaksak. Kasi meron siyang AC adapter. So, maganda. Hindi ka nabili ng battery. Kasi nagcha-charge siya. So, open na natin, guys. Sorry, guys, sa mga panggulo. So, ito yung manual niya. Oh, very well packaged siya, guys, kasi merong foam. Ayan, meron siyang foam sa taas. Oh, so, ito na siya, guys. And then, meron siyang foam din, both sides. Ayan. Nagdaroon na ng bunso ko. So, ito yung kanyang AC adapter. Wow, maganda! Siya, pinaplug siya guys. Hindi na ako bili ng dito. Battery. So, ito yung handle niya. Meron kami dyan. Bagong bili ko lang, I think last month. Lagi akong bumibili ng battery kasi parang hindi siya nagtatagal. Wow! Hindi nagtatagal. Lagi naubos yung battery. Hindi pa naubos yung isang bottle ng bubbles. Ubus na ba? Wow! What you found? So, very well packaged siya guys. Meron kami bubble wrap. So, meron siyang mga screw para sa handle siguro to. So, ayan yung itsura niya. Yan. So, assemble natin. So, ito yung itsura ng ating bubble machine. Ulit guys. So, Zerhan yung kanyang brand. So, meron siyang button dito. Ayan. On and off. Meron dalawa siyang adjustment. Number 1 and number 2. So, ayan. Ito-turn mo lang yung kanyang button dito. So, bali tatlo, off, at saka number 1 and number 2. So, yan. And then, meron siyang fan sa likod. Ayan, yung fan. And then, ito yung sa harapan. So, dito yung parang yung umiikot. And then, ayan yung kanyang ilalim. Meron siyang 4 legs sa baba. And then, sa side, may screw. So, dito yung handle. Yung butas dyan ilalagay yung mga ito. And
And then, so ito yung kanyang charger. Dito mo siya ipa-plug using the AC adapter. So, dito siya para ma-charge yung battery. So, and then dito siguro ilalagay yung bubbles. Yan, meron siyang lagayan dyan sa baba. We'll see. Assemble ko muna siya, guys. Lagay muna natin yung handle. So, ganyan siya. Yung handle niya. So, screw lang siya kasi may hole naman siya doon sa side. So, ganyan. And then, another one. So, yeah, tama. Ito yung black sa may ano. So, ito na yung second na handle screw. Ang cute niya, guys. First time ko na nakakita na ganito, guys. Kasi halos na mga binibili ko, like I said nga, puro mga de-battery. Yung lagi akong nauubusan ng battery kapag nagbabubble. Naglalaro ng bubbles yung mga anak ko. So, ito, rechargeable siya. Maganda. So, meron siya. Yan, pwede mong i-recharge yung battery. So, ang battery nito is, 6C type. Yan. AV 1.2A. So, ang gaan lang niya, guys. Magaan lang siya. So, tingnan natin yung kanyang manual. So, ayan. Dito mo siya ipa-plug. Yung dyan. Dyan. Ganyan siya. Wala pa daw battery to kasi sabi, battery is not included. So, meron siyang battery compartment, merong handle, tapos dito nga yung on and off speed switch na, and then bubble wand, and ito pala yung bubble wand. Bubble wand pala ang tawag dito. So, tank, yan yung tank, and then meron siyang DC in jack. Hello, DC in jack. So, sa likod. So, parang ito yun. Yung sa likod. Ayan, hindi ko na alam. So, tingnan natin. So, this product is only authorized for domestic use and not for commercial or industrial purposes. So, yun yung mga safety instruction niya. Meron naman manual, guys. Kung bibilihin nyo, pwede nyo muna, basahin nyo muna yung manual, syempre. Yung mga safety instruction niya, nandiyan naman sa manual. Yung mga operation, yung handling and operation, and then meron siyang, paano rin siya linisin. Ayan. Meron storage, and disposal and specification. So, nandiyan lahat yan guys sa manual. So, operation niya. Before using the bubble machine for the first time, check the package content to ensure all the parts are free of visible damage. So, iti-check mo ito lahat. So, na-check na natin. Inserting batteries, optional. Wow, optional lang pala yung batteries, guys. To insert the batteries and screw the screw on the battery compartment on top of the machine and remove the compartment cover. Insert 6C batteries. Not included. So, ito yung sa battery niya. So, teka lang. Kuha ko na screw. Yan. Kumuha ko na screw, guys. Buksan natin yung sa may battery compartment niya. So, unscrew lang daw natin ito. Pero optional lang naman yung battery, guys. Kasi nga, na isasaksak. May pa-plug siya. So, open lang. So, pag in-open mo siya, guys, slide lang siya. So, hindi siya ginaganon. Ganito siya open. Slide lang. Sa side. So, ganun. Malaki nga yung kanyang battery. So, parang 6 na battery siya, guys. Kung nakikita niyo. So, yan siya, guys. Sa itsura niya, close up. So, yung sinasabi ko, guys, meron siyang minimum and maximum na level ng bubble liquid doon. So, ito yung kanyang bubble wand. So, dyan mo ilalagay yung bubble liquid. So, ito yung kanyang adjustment. Yung switch, meron siyang
off button. Merong number 1 and number 2. So, dalawa yung kanyang pinaka switch adjustment. Speed switch. So, Zerhant yung kanyang brand. Ayan. So, dito yung nilalagay yung battery. So, unscrew mo lang yan. Tulad ng pinakita ko kanina, ang type ng battery niya is C-type. So, 6 na C-type ang kailangan niya. So, yung handle, natatanggal naman. I-unscrew mo lang yan. So, ganyan pagkalagay yung kanyang screw para dun sa handle. So, ayan. Yung kanyang handle. Made of plastic, guys. Pero matibay yung pagka-plastic niya. And then, maganda, magaan lang siya, guys. So, ayan. And then, sa likod, yung kanyang fan. So, ayan yung fan niya sa likod. Ayan yung fan. And then, sa side, andun yung pinaka-plug. So, ayan. Yung plug niya. So, then sa baba, meron siyang 4 legs. Ayan. Merong rubber yung kanyang legs. So, yan. Let's try this one, guys. Try natin. Ang ganda niya. Guys, naka-plug na siya. And ito yung binili ko bubbles liquid sa Dollar Tree yan. So, $1 lang siya. Kasi walang kasama. So, pour lang natin doon. So, maganda siya, guys. Kasi meron na siyang compartment. Ayan. Let's try it. Try it. Okay. Wow! Ayan yung pinaka-malakas niya, guys. So, ito yung number 1. Mahangin masyado sa amin ngayon, guys. Ayan, medyo inaano siya ng hangin. So, yung number 1. And ito yung number 2. Ayan. Ayan. So, maganda talaga siya, guys. So, hindi siya nag-leak. So, if you wish to purchase this product, you can check the description below. Nandiyan yung kanilang Amazon product link. Para makita nyo rin, guys, yung mga features or details pa nitong bubble machine. So, sa akin, guys, for safety, kapag naka-plug yung bubble machine, since wala kasi akong extra battery, pinlog ko, kailangan nating bantayan yung ating mga anak. Lalo na may power source, and then yung ating bubble is liquid. Baka, diba, iniwasan natin dito yung mga unexpected na pwedeng mangyari. So, that's all for today, guys. Thank you for watching. See you on my next vlog.